Kern Samar Mix Club. O, tayo mga taga din ka mo. Loro, diyo. Hay, mga digyo kami. Mga taas ba kami? Namamatron ka mo ano? Alam? Dire, mamasyada lang. Okay, Iwan. Ano na? Punta ka mo. Hindi kami, Iwan. Ano ba ito? Nagpiran niya. Ikaw ba tuwin mo? Marami na kwarta? Kapitan's house.
Wait naman. O siya to, God. Bayan magpakada mga tag. Si Hanong Waray. Balik-balik. Wait. Okay na. Mag-hi-hi kayo dyan. Okay. Balik na tayo sa bahay. Chara-chara. Say hi. Si Hanong Waray. Hi, boses si Hanong Waray. Hi, si Hanong Waray. Sana naman.